Iglesia ni Cristo versus President Bongbong Marcos. Ngayon, Dad, meron spicy happening ngayon na nangyayari. Kasi ang Iglesia ni Cristo, nag-announce sila ng isang 3-day grand rally dito sa Maynila, kung saan hundreds of thousands of their members nag-rally for transparency and accountability against corruption. Kasi syempre, alam natin, maraming pasabog with regards to yung mga sinalabas ni Zaldico at saka mga ibang mga congressman, mga DPWH executives na sinasabi nila sobrang talamak daw ng corruption ang gobyerno ng Pilipinas. Ngayon, ano ba ang goal ng Iglesia ni Cristo dito, Dad? Kasi supposedly, kung gusto nila ng transparency at accountability at gusto nilang matanggal ang mga corrupt, normally, ang biniblame nga or napupunta yung finger kay President Bongbong Marcos at saka kay Congressman Martin Romualdez. Ngunit, marami na nagsasabi at nagkikriticize sa Iglesia ni Cristo na hindi ba sila ang mismong nag-endorse sa kay President Bongbong Marcos at kay at Congressman Martin Romualdez kasi may block voting sila. Ngayon, may man nagsasabi naman na galit lang ang Iglesia ni Cristo kay Bongbong at saka sa administrasyon na to kasi hindi daw napagbigyan ang Iglesia ni Cristo sa mga appointments na gusto nila. Kasi may isang political analyst, sinabi nga niya na normally pag magbibigay ng block voting ang Iglesia ni Cristo, again, these are accusations ng political analyst na to, sinasabi niya, either pera ang dinodonate sa Iglesia ni Cristo or pinapromise sila ng mga appointments para sa kanilang mga tauhan para makapasok sila sa mga high positions dito sa gobyerno. So Dad, ano masasabi mo dito? Well, una kasi, ang samahan kasi ng, o ang relihiyon kasi ng Iglesia ni Cristo, normally yung kanilang mga kasapi o yung kanilang mga miyembro, kanilang hinihikayat at binibigyan ng direksyon, no? So, tinutulungan nila yung mga kasapi nila makahanap ng trabaho, tinutulungan nila pag naghihirap. So, meron silang parang kapatiran na kakaiba, no? Pero kaya nga yung mga kasapi nila, pagka merong direksyon o utos galing sa kanilang sentro, na central office o kanilang pinuno o pamumuno, talagang sinusunod yun when it comes to black voting, no? Kasi karamihan ng ating mga politiko, nililigawan ang boto ng Iglesia ni Cristo. Kasi black voting sila, block voting, sabihin na natin 99% to 100%, no, ng kanilang mga kasapi, pag yun ang sinabi ng kanilang pinakapinuno o diakono, ay yun ang iboboto nila, no. So yun ang kanilang kapangyarihan sa ating political system, no. Kaya nga ang mga politiko lumalapit at nanunuyo sa kanila. So pangalawa, yung sinasabi na siyempre pag sinusuyo sila, nangangako yan ng kung ano-ano, no? Siguro nangangako ng tulong, nangangako ng mga donasyon, o nangangako ng mga pabor na pwede nilang ibahagi sa simbahan, no? Para sa ganun, ang simbahan mas lalo lumago at mas maging matagumpay sa kanilang mga misyon, no? Sa kanilang mga paniniwala. So, yun ang mga sinasabi natin ngayon. Kung titimbangin natin itong 3-day rally na to, ano ba talaga ang purpose nito? Definitely, yung sinasabi na transparency and accountability, pananagutan at katarungan, basically yun ang sinasabi nila, no? Pero siyempre, dahil yung mga politiko nagsalita dun sa kanilang mga entablado, nakikita naman natin mga oposisyon yon laban sa ating pamahalaan. Nakaramihan sa kanila, siyempre, medyo nakalinya sa partido ng ating dating Pangulo na si Duterte. So yun ang kaya may mga haka-haka na ang kanilang gustong gawin ay mapatalsik ang ating namumuno at namamahala para sa ganon mapalitan ng kanilang mas kinikilingan na politiko o mamumuno, no, na si Vice President Sara. So yun ang mga haka-haka at yun ang mga kuro-kuro ng karamihan ng mga hindi membro ng Iglesia ni Cristo, no? So kung ano man yung intensyon nila, hindi natin pwedeng husgahan dahil hindi naman natin alam kung ano talaga yung saloobin nila. Pero ang punto lang natin, talagang ang gusto nila, nananawagan sila at hindi na sila masaya sa pinatutunguhan ng ating pamahalaan at yung pamumuno ng ating Pangulo sa ngayon. So definitely sinasabi nila hindi na sila masaya, hindi na sila komportable at hindi na sila sumasang-ayon, lalo na kung hindi nila makita yung pananagutan at katarungan na mangyayari sa mga kababalaghan at katiwalian na nangyari sa lipunan. Definitely, kahit na hindi nila hinahayag yon openly, hindi na sinasabi, nilalantad, pero mababasa mo na hindi na sila happy, hindi nila satisfied sa pamumuno ng ating Pangulo as of the moment, no? So, whether leaning sila kay Vice President Sara o hindi, that's their own, kumbaga, internal inclinations or belief, no? Pero ang pangalawa sinasabi natin, kung meron ba silang mga pabor na hindi na pagbigyan,
malamang din, no? Kasi siyempre natural yan. No? Marami naman nagrereklamo sa ating pamahalaan, sa ating Pangulo na maraming tumulong sa kanila, pero nung sila ay nakaupo na, mukhang tinalikuran nila lahat. No? So narinig na rin natin yan kay Governor Chavit, Singson, at marami pang iba na nagsasabi rin na parang natulungan sila pero pagkatapos noon tinalikuran sila. So yun ang nagiging problema din ng leadership natin. No? May sinasabi nga tayo kasi pag leader ka, at isa kang maayos na leader, siyempre aalagaan mo muna yung mga tumulong sa iyo. No? Maaring hindi mo pagbigyan sa lahat ng kanilang kahilingan, pero hindi mo sila pababayaan. Kahit na paano, bibigyan mo sila ng direksyon o tulong o kapalit na binigay sa yung tinatawag natin gratefulness, utang na loob sa Tagalog, yun ang sinasabi nila. No? Kasi nga sabi nga nila, kung di ka marunong tumanaw sa iyong pinanggalingan, tiyak masasadlak ka sa iyong patutunguhan. Ito yung nangyayari ngayon. No? Kaya maraming mga alingasngas na nagsasabi na yung mga dating loyal sa tatay niya, sa tatay ng Pangulo, ay ngayon tumalikod na at bumaliktad na. Kasi nga, nakita nila yung pagkakaiba ng kanilang pamumuno. No? Kumbaga, kasi maliit man o malaki, yung mga tumulong sa iyo, dapat lahat yan pinagbibigyan mo na matulungan din sila kapalit nun. Bilang tao, hindi naman kinakailangan pagbigyan mo sila sa gusto nila, pero dapat tulungan mo sila na kahit na papano mas maganda yung kanilang katayuan dahil natulungan kanila magtagumpay sa buhay. Yun ang mga leksyon dito na matututunan ng bawat leader at bawat tao na kung hindi ka marunong tumanaw ng iyong utang na loob, talagang magkakaroon ka ng problema sa hinaharap. Yung katulad sinasabi natin, ang taong hindi marunong lumingon sa kanyang pinanggalingan, tiyak masasadlak sa kanyang kinabukasan. So, these are lessons to all of us leaders and to all of us professionals that we have to learn how to be grateful to people who have helped us and who have assisted and supported us. At the same time, it doesn't mean to say that we have to help them based on what they want, but somehow we can guide them since now we are successful in our achievements and accomplishments. It's now our time to reciprocate the favor. Kasi nga, kaya marami nagbaliktad, no? Nakikita naman natin, no? Dati yung may isa ring ganyang vlogger na sikat din, si Maharlika, at meron ding isang dating sikat na socialite na si Cathy Binag na all of a sudden naging kaalaban na ng pamahalaan, no, na dati kakampi. No? So doon nagkaroon ng parang tinatawag nating failure in relationship management. Kasi yung relationship management, napakahalaga niyan bilang isang pinuno at bilang isang profesional. Kung hindi mo ma-handle ang mga relasyon mo, tiyak na doon ka unti-unting lulubog. No? Kasi nga, yung mga taong nag-angat sa'yo, sila rin magiging instrumento para pabagsakin ka. So these are the lessons in leadership and management. Kaya siguro ganun din yung nakikita ng Iglesia ni Cristo na parang sinasabi nila siguro na tinulungan namin kayo, bakit ngayon hindi nyo kami sinusuklian? Ito ay ating sariling kuro-kuro lamang kasi hindi naman natin alam talaga kung ano intensyon nila. Pero sa ating pananaw bilang hindi miyembro o kasapi ng kanilang relihiyon, yun ang nakikita natin. So this is something very personal between leaders and amongst professionals. Pero Dad, siguro there's something to criticize about that. Kasi let's say kung tama nga ang sinasabi ng political analyst na to, na either may donasyon na binibigay, na pera, or pangako para mga posisyon para sa Iglesia ni Cristo, para yun ang mga iboto nila mga politiko, regardless of whether mabuti talaga ang tao yung politiko na yun, hindi mo ba masasabi, Dad, na may problema ang block voting na ganyan? Kasi that means, yung mga followers ng Iglesia ni Cristo, I'm sure lahat sila gusto nila yung best choice para sa bansa at para sa kinabukasan ng lahat ng Pilipino. Pero kung ganun, ang pinipili para sa kanila, para sa kanilang block voting, yung nagiging best para sa mga leaders ng Iglesia ni Cristo o best para sa simbahan lang nila. Kasi yun yung mga nagbigay ng pangako at saka donasyon dun sa kanilang central office, Dad. I will not judge their intentions or their motivation. Pero siguro yung sinasabi mo na dapat ang relihiyon hindi makialam sa personal choices ng mga mamamayan in terms of politics. Kaya mayroong separation of state and church, di ba? Kaya ngayon sinasabi natin, hindi dapat nagsasalo yon, no? Kahit na sa simbahang Katoliko, hindi naman nila tahasang sinasabi na ito mga iboto ninyo. Bibigyan lang kayo ng guidelines kung anong dapat nyong hanapin sa isang mga namumuno at namamahala para magabayan kayo sa tamang pagpipili. And then you pray for wisdom to choose whoever you believe would be the right one for you. But syempre, in their case kasi, siguro kaya nila nasimulan niyang ganyan kasi nung umpisa maliit lamang silang samahan
na gusto nilang palakasin at patibayin at palaguin. Kaya nga siguro ginamit nila yan na isang pamamaraan para sa ganun kung marami silang influensya sa kapangyarihan kahit na paano mapalago nila yung kanilang samahan. That might be their initial intention. But I think moving forward, dapat ang relihiyon hiwalay sa politika. Kasi kapag pinagsama mo yan, diyan nagkakaroon ng problema, nagkakaroon ng mga magkakasulungat na direksyon. No? So, yun ang sinasabi natin na pag kami ganyan black voting at mali naman yung napili at mali yung na-endorso, kasi nga iba sa mga in-endorso nila ng mga senador at congressman, sila din yung mga kasapi dito sa katiwalian. No? So yun din, lalo lang nasisira ngayon yung imahe nila as isang relihiyon kung yung mga kanilang in-endorso, yun pa yung mga pinuno o namuno ng mga katiwalian o kasamaan sa ating sambayanan. So these are the challenges. That's why it's always best for religion to be separate from state governance or state choices. No? So they can only give guidance. Yun ang dapat na tinatahak ng bawat relihiyon. Hindi lamang para sa iglesia, kahit na ibang relihiyon. No? Kaya ngayon sinasabi natin na bilang isang relihiyon, ang iyong layunin dapat bigyan ng tamang gabay ang iyong mga kasapi o iyong mga kababayan sa tamang pamamaraan at tamang pag-iisip at sa wastong pagpili ng inyong pipiliin sa halalan. Ngayon mga kababayan, sang-ayon ba kayo sa ginagawa ng Iglesia ni Cristo sa itong 3-day grand rally for transparency and accountability? Or sinasabi nyo ba na dapat accountable rin ang Iglesia ni Cristo members sa kanilang pag-endorso at pagboto sa mga ibang corrupt na officials na nakapasok ngayong sa administrasyon natin? Ang layunin ng Ilocano Defenders ay para tumaas ang antas ng edukasyon ng bawat Pilipino para mas maraming Pilipino ay maging well-educated at mas informed para sila mismo ay baka boto at pumili ng better leaders at better quality of leaders para sa kinabukasan ng buong Pilipinas. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Mga minamahal kong kababayan, ang pinaglalaban po namin sa Ilocano Defenders Party List mamili tayo ng mga mumumuno at mamamahala na uunahin ang kapakanan ng sambayanan, pangangalagaan ng kinabukasan ng ating mga kabataan at ipaglalaban ang karapatan ng bawat mamayan. Ako po si Michael Sai, yung dad ng bayan.